Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Rowena. Nais ko lang po sanang ibahagi yung kwentong nalalaman ko na totoong karanasan mismo ng Tatay Ben ko noong siya ay binata pa. Ang pamilya po namin ay mula sa angkan ng mga magtotroso. Mula pa noon ay iyan na talaga ang trabaho ng aming mga ninuno. Kung kaya marami silang mga kababalagan at kwentong aswang na naranasan doon sa mga kabundukan at kagubatan. At iyan po ang nais kong ibahagi sa inyo. Kwento ng tatay ko, 15 anyo siya nang simulang isama ng kanyang ama sa trabaho nito, kung saan-saan sila nakakarating dahil sa pagpuputol ng mga puno. Bali 4 silang lahat sa kanilang grupo. Minsan nang nasa gubat sila at nagpuputol ng puno, ay biglang may nakita ang tatay ko na isang babae na talagang ikinagulat niya dahil sa nakalutang ito sa hangin. Puting-puti ang suot nitong damit at mayroon itong gininto ang buhok. Bilugan ang kanyang muka at napakaganda. Lumingon si tatay sa kanyang mga kasama upang kunin ang kanilang atensyon at gusto niyang ituro ang kanyang nakita. Ngunit nang muli niyang ituon ang kanyang paningin sa babae ay nawala na ito. Bigla na lamang itong naglaho at wala siyang kaalam-alam kung saan na ito nagtungo. Kung kaya kinantsawan siya ng kanyang mga kasama, pati sa tatay niya ay nakatikim siya ng pambubuska. Nang wala namang mapansin ang mga ito at tanungin siya kung ano yung kanyang kinakataranta habang kinukuha ang kanilang atensyon. Nang mga tanghali nung araw ding iyon ay huminto na muna sila para kumain. Habang kumakain ay di sinasadyang napatingin si tatay sa isang mataas na puno. At bigla siyang natigilan nang makita niyang muli yung babae na naroon at nakasandal sa isang malaking sanga. Nang pagkakataon na iyon ay hindi na lang siya kumibo. Nanatili lang siyang tahimik at hindi umimik. Naisip niya kasi na baka muling maglaho na bigla ang babae at maging tampulan na naman siya ng kanilang mga pambubuska. Nagpatuloy lang siya sa pagkain pero paminsan-minsan ay patuloy niyang sinusulyapan yung babae. At sa tuwing mapapatingin siya sa babae ay nakikita niyang nakangiti ito sa kanya. Kung kaya dahil sa tuwa ay hindi niya napigilang gumanti din ng ngiti, lalo na nang kumaway pa ito sa kanya. Kaya nang mapansin siya ng kanyang tatay ay bigla itong lumingon at tumingin sa direksyon kung saan si Tatay Ben nakatingin. At laking gulat niya nang biglang maglahong muli yung babae. Kung kaya hindi iyon nakita ng tatay niya. At agad na ibinalik ang atensyon sa kanya at nagtanong kung ano raw ang iningitian niya. Inutusan siya nito na bilisan na ang kanyang pagkain nang upang makapagpahinga pa ng konti, pagkat marami pa raw silang gagawin. Nang mga bandang hapon na, habang nagtatrabaho sila, ay bigla na lang kumulimlim. Nagulat silang lahat, pagkat bigla na lang dumilim ang buong kapaligiran at nagbabadya ang isang malakas na ulan. Mag-aalas 4 pa lang noong mga oras na iyon, pero parang gabi na
Kaya sinimulan na nilang likpitin yung kanilang mga gamit na nung mga panahong iyon ay hindi pa uso ang chainsaw. Palakol at itak ang mga gamit nila at malalaking lubid. Matapos na maligpit ang kanilang mga dala ay nagpasya na silang umuwi. Nilisa na kaagad nila yung gubat at kinabukasan na lang babalikan. Nang naglalakad na sila ay bigla na lamang bumuhos ang napakalakas na ulan na paminsan-minsan ay sinasabayan pa ng mga pagkulog at pagkidlat. Nang malapit na sila sa paanan ng bundok ay bigla na lang sila nakarinig ng malakas na pagtagundong. Hindi sila sigurado kung saan nagmula iyon at kung ano ang dahilan, pero mas nagmadali pa sila hanggang sa mapalingon si tatay at nakita niyang humahapay yung mga puno sa kanilang likuran na nasa bandang itaas. Kung kaya napasigaw siya ng malakas, dahilan para mapalingon din ang tatay niya at dalawa pa nilang kasama. At nang makita nila yung nakita ni tatay ay mabilis na silang tumakbo, ngunit huli na ang lahat. Ang huling natatandaan ni tatay ay parang may kung anong napakalakas na pwersang tumulak sa kanya na dahil doon ay nawala siya sa balanse at natumba. Ang sunod na nangyari ay nagising na lang siya dahil sa matinding sikat ng araw na tumatama sa kanyang muka. At nang magmulat siya ng kanyang mga mata ay nabigla siya pagkat nakita niya yung babae at nakahiga na siya sa mga hita nito. At naroon sila sa batuhan sa tabi ng isang malapad na batis. Hindi nakapagsalita si tatay dahil sa hindi talaga niya inaasahan iyon. Hindi siya makapaniwala nung mga sandaling iyon. Kwento pa ni tatay, wala na siyang nakitang mas gaganda pa sa babaeng iyon sa tanang buhay niya. At nang mapadako ang tingin ni tatay sa harapan, ay doon niya nakita yung gumuhong bundok. At biglang nagbalik sa alaala niya yung mga nangyari. Biglang bumilis yung pagkalabog ng kanyang dibdib. Naalala niyang bigla ang tatay niya at ang kanilang mga kasama. Maya-maya, bigla siyang nakarinig ng mga malalakas na boses at tinatawag ang mga pangalan nila. At bigla na lang naglaho muli yung babae at ang nakita niyang sinasandalan niya ay isang malaking puno na nakatumba. Pagtingin niya sa direksyon kung saan nagmumula yung mga boses ay nakita niya kaagad ang kanyang ina at ilang kamag-anakan, kasama pa ang ilang mga taga sa kanila. Nang makalapit na ang mga ito ay nalaman niyang pangalawang araw na nilang naghahanap. Biglang natulala si tatay. Panayang iyak ng nanay niya habang yakap-yakap siya nito. Bigla na ring tumulo ang mga luha ni tatay dahil sa mga sinabi nila. Ibig sabihin kasi ay hindi pa nila nakikita ang tatay niya at dalawang kasama. Ipinagpatuloy pa nila noon ang paghahanap sa kanila pero hindi na nila sila nakita pa. Malakas ang kanilang kutob na natabunan ang mga ito ng gumuhong lupa. Nang nakauwi na si tatay sa kanila ay lagi niyang napapanaginipan yung nangyari sa kanila. Nabagaman ang tangi niyang natatandaan ay yung pagkakabagsak niya sa lupa, sa kanyang panaginip naman ay tila ba dinudugtungan iyon. Na nakikita niya sa kanyang panaginip ang isang kamay na hinahawakan siya at tinutulungan upang wag matabunan o di kaya'y tangayin nang rumaragas ang putik na may kasamang mga malalaking troso. Kaya paniniwala ni tatay ay iniligtas siya nung babae na nakita niya doon sa gubat. Kahit ganon ang naging karanasan ni tatay sa una niyang pagsabak sa pagtotroso, ay hindi iyon naging hadlang o dahilan para iwan niya yung ganong trabaho. Nagpatuloy siya at nang umidad si tatay ng 20 ay nagkaroon na siya ng sariling grupo at uso na ang paggamit ng chainsaw
doon sa kanilang probinsya. At meron silang inaarkila nito. Kwento ni tatay, paminsan-minsan ay nagpapakita pa rin sa kanya noon yung babae. Pero na mag-iba na siya ng relihiyon ay nawala na ito. Minsan, nang nasa kagubatan sila at pumuputol ng mga puno, ay may naranasan silang nakakatakot na pangyayari. Malayo yung lugar na pinunta nila. Kung kaya, may mga baon na talaga silang bigas at mga pang-ulam. Sabi ni tatay, katanghaliang tapat noon at tirik na tirik ang araw. Nang bigla na lang sila makarinig ng isang malakas na tunog na tila ba mayroong bumagsak. Kung kaya nagulat sila at napaigtad mula sa kanilang pamamahinga. Pero nang punta naman iyon ng isa nilang kasama ay wala naman itong nakita. Ng mga pagkakataong iyon ay kanila lamang binaliwala. Pero nang mga mag-aalas 5 na ng hapon, habang inililigpit nila ang kanilang mga gamit, ay iba naman ang kanilang narinig. Bigla silang tinayuan kaagad ng mga balahibo dahil alam nila at pamilyar talaga sila sa huni na iyon. Nagmadali silang ipasok yung mga gamit doon sa kanilang tent. Inilabas nila yung kanilang mga itak at nakiramdam silang mabuti. Maya-maya pa ay narinig na nila ang isang malakas na pagpagaspas. At tila ba dumapo iyon sa isang puno. Yung mga oras na iyon, habang nakikiramdam ay nag-uusap lamang sila sa mata. Di nagtagal, ay narinig nilang parang may dumapo pang isa. Kung kaya, napabulalas ang isa nilang kasama na hindi na raw niya gusto yung mga nangyayari, na ipinapahiwatig niya na nasa peligro ang kanilang mga buhay. Pero sinenyasan lamang ito ni tatay na tumahimik at mahigpit na lang nahawakan ang kanyang itak. Makaraan pa ang ilang sandali ay may lumipad mula sa isang puno at rinig na rinig nila ang malakas na yabag noon nang bumagsak sa lupa. At nangilabot talaga sila nang masundan pa iyon ng dalawa pa. Nanatili lang sila sa loob ng kanilang tent na ginawa, pero nakapaikot sila na nagtalikuran sa isa't isa. Dahil hindi nila alam kung saan talaga manggagaling ang mga ito. Nung mga oras na iyon ay nakakarinig na rin sila ng mga baboy at aso na para bang pinalilibutan na sila. At bigla silang nagulat lahat nang bumungad mismo sa harapan ng kanilang tent ang isang lalaking may kataasan at maskulado ang pangangatawan. Wala itong saplot na kahit anuman, na nanlilimahid at basa ang kanyang buong katawan sa kung anong likido na ipinahid dito, na kung makikita iyon ng isang karaniwang tao tulad ng taga Maynila ay aakalain talagang baliw at nasisiraan lamang ito ng ulo. Pero sila tatay, nung mga sandaling iyon ay alam na nila kung anong uri ng tao ito. Isa siyang aswang. At kung bakit nangingintab ang katawan nito ay dahil sa langis na kanyang ipinahid. Nagbabaga ang mga mata niya sa pagkapula at talagang handang-handa na manugod. Kaya sinabi ni tatay na lalaban siya kahit anong mangyari. At hindi siya papayag na basta na lamang magpapalapa sa mga ito. Sabi pa ni tatay, makatabla lang siya noong mga oras na iyon ay masaya na siya. Kaya hinawakan niya ng mahigpit yung kanyang itak. Sinabi niya sa sarili na hindi na siya papayag na muling mamatayan pa ng mga kasama. Kaya humakbang si tatay at siya na mismo ang humarap doon sa aswang na nagpakita. Ngunit nagulat siya nang bigla itong tabihan ng dalawa pa, na yung isa pa nga sa mga ito ay babae. At naagaw na bigla ang kanilang atensyon nang marinig ang ginawang pagpunit sa kanilang tent. At nakita nilang tuluyan ng kumalat ang dilim.
na tila ikinasiya naman iyon ng mga aswang na nasa labas. At nang maramdaman ni tatay na susuguri na talaga sila, ay sinabihan niya kaagad yung isang kasama nila na paandarin na yung power saw. Habang siya naman ay mabilis na dinampot yung galon na naglalaman ng petrolyo na ginagamit nila para sa chainsaw. Nagmamadali niyang binuksan iyon at isinapoy sa tatlong nasa harapan niya. Mabilis na umalingasaw yung mabahong amoy ng likido. Nawala namang bigla yung tent nila na animoy hinipan ng napakalakas na hangin. Nangatakin iyon ng sabay-sabay ng mga aswang. Habang napapalibutan sila, ay pinuluputan ni tatay ng damit ang isang sanga na naroon sa paanan niya at binuhusan iyon ng petrolyo. Matapos iyon ay agad niyang sinindihan. Isang aswang ang naglakas loob na sumugod kaagad at mabilis din itong umatras na sumisigaw ng malakas nang halos maputol na ang isang braso nito nang tamaan ng chainsaw. Ang iba pang kasama naman ni tatay ay nakaabang din, hawak ang kanilang matatalas na itak. Sinabuyan ni tatay ang mga ito ng petrolyo at pagkatapos ay kanyang idinuduldol yung ginawa niyang sulo. Pero hindi pa rin umalis ang mga ito at tila ba nag-aabang lamang ng isang magandang pagkakataon para sila ay sugurin. Pero hindi rin nagpadalos-dalos sila tatay hanggang sa sinubukang lumapit ng isa sa kanila at natikitan iyon ni tatay ng apoy ng hawak niyang sulo. Agad na nagliyab yung babaeng aswang na sumisigaw ito ng napakalakas habang nagmamadaling bumalik sa kanyang mga kasama. Nakita pa nila tatay na nagpagulong-gulong ito sa lupa dahil na rin sa tindi ng sakit na kanyang naramdaman. Nang mawala ang apoy ay nakita nilang nalapnos ang ulo nito at isang balikat habang patuloy na umuusok. Dahil doon ay tila nakapag-isip-isip din ng mga ito at hindi na tinangkang lumapit pa kanila tatay at nagpasya na silang lumisan na nanlilisik pa ang kanilang mga mata sa galit. At nang hindi na nila matanaw ang mga aswang ay doon pa lamang sila nakahinga ng maluwag. Kwento ni tatay, kanila na lang binilisan ang trabaho sa lugar na iyon at hindi na talaga bumalik pa doon kahit minsan. Hanggang dito na lang po, Sir Pipig, ang kwento kong ito. Marami pa sanang karanasan si tatay, kaya lang nakalimutan ko na yung iba. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.